Idi kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa kat maibasa da kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan, di pagayam tayong Lourdes, nga napakaluan, gold digger, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi, tamarik nakon ti inom ko. At then upat, nga naibus ko nga beer, manunemi. Ket dagdamangin inumak may kaliman nga beer. Agpatinggak la kuma iti talo. Isot ka po na nga, gabot na may kaliman nga botelya ti ininumak. Kaslag puligusan ti panagkitak manunemi. Kaslag puligusan ti lubong kanya. At dakit ni may isang resto bar manunemi dito yak anang rabi nga may maysa. Sa ako intuloy tinag-order iti beer. Kahit nakalima ka akon nga botelya, nga daman at pulutan ko. Ado di kiti customer, manunemi. Ngem sisyak lang, iti customer nga binukudak ti may nga lamisaan, tawan ti kaduak. Hindi may buskon, ti may kalima nga botelya, at dapay may kanem nga order ko, linoktak. Sa ako rinogyan manin gaminom. Parabaring ko anak, na may liwliwag ko. Tisak sa gabaek, kapag nagsakit. Nagsakit na ito nga inarawit ni Leo, kaniyak manong. Hintad ko ti amin ko kenkuana. Hintad ko ti amin nga kasapulan na. Numasapul na ti kwarta, kakaasik lang ang remedyo, aglunak, salary loan, calamity loan. Kaya na dapat hindi kiti pagutangak, lending company. At dapat na bumbay nga pagutangak nga 5-6 o 20% manon name. Siyak tinanggatang o no kwartak tinggatang na iti motorsiklo na. Sagutak tinapakapatpating nga relo, sapatos, pantalon, sunglasses, jacket. Adon tigastok kang kuha na manon naming imnileyo. Aging kakit din nga naduktalak, nga damatan sa bali nga babae ti biyag na. Pinagpili-pilik iso na manong nami ket dayjay nga babae nga nang sukatan na kanyak ti pinili na. Nakadakdakkel ti gastos ko keng kuhana. Ngayon di makakitan ti napimpinas ng miti siya. Insina na akon, insukat na ko niti sa bali. Ti ayop nga lalaki. Di baling kandis ka lalaki. Ay, nilabdag! Nabuhak manong nemi. Isibubukal ng restuar. Hindi pa nang ibakal ko ti igamak nga botelya ti beer. Imay sa nga waiter. Ma'am, nalabasan ti inom mo. Ingkagbayadan ma'am to ka. Ala akong tabil mo ta agawit kan. Sorry. Bayanak to na buong ko nga botelya, ha? Pasensya kan. Gabot imburak ko mo iti pangtid ko nga beer. Mangtid ka pa iti beer. Ha? Ganak pa iti beer, tuminumat. Ma'am, napartek kan. Mangtid ka pa iti beer. At nga mangguluak no saan ka pa yung mangtid. Kaya mangtid kan. Nagtungpal nga rod manong nami ti pagkasadaawak. Samat nga may mesa nga beer. Upat. Manong ti order ko. Kat may salaan. May upat dito.
Miss, siya itong nagbayad. Ah, iwawan ma'am, kung na kaming kanyak nga, dito upat nga beer, isot na gorder, talo keng kuana, maitig keng katimesa. Sino ka? May isa ka gayem, nga nakasaga na nga tumulong, noan niya man ti problema. Siya ni Jacob, injahin at nakulap na manunay inawat ko met, Lourdes na ko. So, kadkaduain ka, Lourdes. Kadkaduain ka. Kadawam ka diti pamalubos ko. Malubusan na agabot ha. Inorderan ka ti beer. O sige. Tugaw ka nga rin kadkaduain na. Kaya man aking ka, Jacob. Kasapulak namin ti kasasalita kay. Iso nga ron. Sadya kita nga table. Awang mati kadwa. Kati, kit kabutawang kadwa, awang mati kadwam. So, imaya ko, napnukat kadwain ka. Sige nga rin. Let's toast. Kaya celebraran din ito yung panagamamuta, Jacob. Ad-addan manunemi ti kinapaspas ko nga uminom, iditaddan kaduwak. Nganam na maek manunemi nga sa anak abaybayan ni Jacob. Kasla nalagan nga dagos tiriknak kang kuana. Dinak nga tamot gundawayan, di kastoy panakabartek ko kuna. Gabot tatalangana, manunimi kit na singpet, natakning nga lalaki. Saan ko napuputan, digili si marunong nga napasamak, edi addan puot ko nakariingak manong. Adda kit may isa nga siled. Kasla bumtak ti ulok, gabot ti sakit. Kahit ko tagjinggel. Sa bali matan di badok. Kinawambrak. Diya pantanong ko nagbalinan nga short. Sa dintihan ko. Kananyat na pasamak. Pinatas ko nga rin ni Cole manunemi no anyat malagip ko. Ti malagip ko manunemi kit ti panangibuong ko ti bote. Ken ti panagam-amumi ni Jacob. Ni Jacob nga ta, tinangyawid kanya titoy. Bumangon na, ta sa pulik ti CR manunemi. At the CR iti dayta kwarto. My God. Manulang ta da CR na kwarto noon nagtibalay ko ma. At dak iti hotel. Ngayon, no hotel tiyang ko nangalan, nagkapan ti t-shirt ko, ken t-short ko. Paano kiti CR manong na minadalos, nagmulumugat, ng jinggelak. Awangan at napasamak kanya. Awan di malakip ko. Sa dinutayan, da diyang Jacob. Idagapuwag ti CR, pag isubat ko malokatan ti ritaw. May isa nga bakit? Ay, nakariing ka kaya mo, anak ko. Ala na siya at na nakariing ka, tani. Abag isuuna, naluto ko na imas nga kaldo. Sino kayo, nana? Ay, siyak ti ina ni Jacob. Inyawid na ka ni Jacob, itirabi dito'y balay. Sino nga tinang sukat kanya? Sino kumapay no sanga siya? Ay, kinapudno na short dati manangin ni Jacob dati short may pabulod mi ken ka. Kenori data badom. Manangin na. Uwan tagkabagi kayo. Ayan ang orti manangin na. Ay, awan dito'y balahin ta asawan na. Nilang Jacob, iti nabati dito'y dududwa kami. Talo tayo na ta, inyawid na kang harod. Alam no, nakadramus kan, nagtingkil kan, oh my God, iti kusina. Ta, manganta yun. Ni Jacob na na, uray na nga makariing ka, tagagandang tayo nga mangan. Hindi makita ko ni Jacob manunemi, nagwapo ka ay misuna.
Ti man nagkinakit na bigat, medyo na kudrep, kaputan na partega ko. As laro sang ratirupa na. Ngamitat takit na. Nagwap-gwapo ng ni Leo. Kasla mabainak, awan ti sarang kong harupak kang kuwana. Ay, kumusta ka? Lourdes? Pasensya ka, Jacob. Nagbalinak pa yung disturbom, nga nagbalinak ka problema siguro. Halaga nga, nagbaling ka ang problema ka, ba't na nagkrikat ka nga inyawid? Di mo kaya tagawid. Tinaramid ko kang kakit, binagkat ka. Tadi mo kaya timagna. Binagkat ka, sa kainlo ka ni Tikotsek, itilikod tinang ipanakang ka, ijamon nga yung turog. Iti sumang petar ito balay, binagkat ka manin, sa kainsarak iti silid. Silid di manang ko ni Jai, bakante nga silid, manipuli di nag-asawa isunan. Ninanang tinang sukat king ka. No, adaman ba nagatap mo nga dadakis nga naramit ko king ka, awan, mabaling ko yung sapata. Agyaman ang Jacob. Yung baglaki din ta sikat yung masinig. Sikat na nang kadwa kanya. Tano sa bali ko ma. Tseklamon. Nuangat na pasamag kanya. Nangan kami manong nemi kadidi makapangan kami sa pulik tibag ko. Ada di kwarto. Ada ba sa dito cellphone mo? Uy kayam. Sud nagbayad. Binayadak amin. Ay, nakautang ka karot kang ka. Okay lang. Jacob, kahit ko tagdigos, santo, mabaling nga itong itulod na tibalay, tapos yung ito magilawalawag kadatatang kinanang tinapasamag. Sure, tinulungan kay Drabi, aging kakarag ito'y, kadi tuloy ko timang tulong king ka, Lourdes. Agyaman ang Jacob. Naging narakop kami kininanang naman nung name di agpakada. Ay rakit sapay kumata, maulit muntot yung umay dito, Lourdes balasan ko. Saan ko dun ulitin, tagbartek nana. Hindi hanak antun ng mayawid ni Jacob dito eh. No awisan naglakit ni Jacob ng umay dito, kaya apikit na saan nga maulitin ng umay dito eh. Alagit ko na. Kaya sapay ko tag na nayon kan nga dito, iti ayam mo. Ay na. Kaya't ko launay nga da kayo kay ni Jacob ti asawa. No, awang pa asawam. Awang pa asawak nana. Bakit mayata? No, awang pa boyfriend mo. Dadyang boyfriend ko. Ti pagbarbarte ka. Ay, kasta. Alala, i-story mo tang ordeta kay ni Jacob. Into nagtatarayin ti lugar. Iti pa nang itulod na keng ka. Dahil tamat manong name ti dinamag ni Jacob. Diyan baga may tayo kaninanang. Nagbarbartek ka kapag yung boyfriend mo. Dati ay boyfriend ko. Ayop na jay. Gold digger. Gold digger ko, no? Nagdakil ti utang ko. Gapo kayong kuhana. Siya, aking kwarta, ting gatang na iti motor. Ngosusaran na. Kaya nangingin ang arawatan na. Malaksid iti salary loan, calamity loan, nga makmaksayon ti sweldo. Imod utang pa iti 5-6. Data ito ti problema. Ang nga bali jay loan ko, iti bangko. Ada di sweldo nga gikaro. Mga opisina ka? When? May isang accountant. Kit sino madda dyan nga layo? Ano matrabaho na? Istambay. Sumot lagayam. Nga nagbaling nga gold digger at aw matrabaho na, di dawatan na ka. Sika na nga da trabaho na. Ananawaan na kada tayo kaopisina at tayo bagbaga na idin nga hut-hut-hutan na ni Leo. Nga kwarta lang ting kalikalig guman na kanya. Ang sanak ba't kami nga dimngeg.
No dungig ko may di, awang ko may tatikas ito nga, dakila problema. Di pa nagbayad ko ti utang. Di singiram dyan nga lalaki. Apay, dinawat na wano yung pautang mo. Pautangan na ko na. O, lagayam. Singiram. Ti makadakas kadyang matin makontak. Ti makadakas kinadwanan di girlfriend na nga nang sukatan na kanyak ng madayo. Sa maysa, ora inutang na no awmat kasuratan. Awmat tinagpinirmami. Sa bagay, ibilang mulatan nga naabak ka iti sugal. Kasi nga kanakil nga napukaw mo. Manunod pa iti utang mo, ngagin interes. 50,000 pa. Husus po. Sa mga interes na, 20%. Nakaw. Diyos ko, nagdakal. Hindi makadanon kami dito'y balay, manong nemi, at pungpungtot ni tatang ngam na bang aram matlatrik na idi tamay ninlawlaw ako keng kuha ti amin nga awan matlaing ti dakas sa napasamak kaniya. Sambunton nga ulitan tinarabit mo. Talagang sanggunton nga ulitan tatang. Ti uminom nga agmemaysa. Natsakit din nga layo ti pagperpertikam pang nataelam ti biyag mo. So ngarod nga kunak kada kayo. Nasanggunton nga ulitan. Kahit no gayat kan tumanin. Sana kas kinilayo ti pilhem. Hindi pa lang aming ibagbagabi nga hot-hot-hotan na ka na nga lalaki. Sige barok. Tata, anamat ti pagsapulam. Mangup ibisinak ba tata? Sana kas kinilayo nga on trabaho na. Dahil pangungong taming ano ti anak mi. Iso na ti babae at trabaho na. Di boyfriend na awan. Di pa panan nga di agtawat di boyfriend na kengkuha na. Mayat mo ti anak mi. Di namat napuutan nga gold digger kayo na sila nga laki. No sakto kas pagadigan tata. Sa anak to agbaling nga gold digger. Kinapod no na. Gapo ni Leo kat atut utang ni Lourdes. Deta ita ti problema na. Ibayam. O ditong tumat kami nagdingdingeg. At hangken tumat kami ti ulo na. Hanga bali tata. Ano nyaman ti problema na. Nagasaka na katumulong kayong kuhana. Sige barok awang girlfriend mo? Adda. Ngayon nagsina kami. Kaslak padpada kam di gasat kini Lourdes. Naman tinagsinaan nyo ti girlfriend mo? Nagaduktalak nga sala nga sisyak. Pinagrapit na kami nga doa. Ay, susapo. Kanya-kanya istorya ako nada. At dari kita na luko nga wala lalaki. At damat na kita na luko nga babae. O nga ro tata. Hindi ka kaslag padpada kayo nga nasukatan. Nasugatan. Uwan, nasugatan ka mong nagpadpada. Agad barbari nga anak ko. No da kayon tot agkagasan. Manong nemi iti Lunes nagsubli akong ti bisina. Nagdinamag tinapasamak kaniyak manong nemi ket naamuan ni Odette. Hoy, gaga. Si kamat Odette. Bigbigat. Gaga ko nung kanyak. Talaga mat kagaga ka. Tawag ni tatang mo, ni nanang mo. Idirabi iti Friday. Friday day? Saturday. Ay, wala yan. Prabit Saturday. Napanam. Napanak na ginom. Ket, adamat lalaki nga nang katkadukin ka. Ni Jacob. Ket, inyawid na kanyawaray da. Nagkaida kayo. Kalpasan ka ni Leo. Ada si Mublat nga dagos nga ni Jacob. Awan tinapasamak kada kami ka ni Jacob. Imposible nga di ginon daway na dyan lalaki. Iti pa nakabartek mo sa bali ni Jacob, Odette. Agidjat dalawa na kinileo. Kanyat kayat mo sawan. Kayat mo sawan, no arman na ka ni Jacob, kayat mo. Gabat isot na ikari. Ay, saan kang gabastag dardarasodos, Lourdes? Nagbidot ka na minsan? Sintira ma.
No may sabay, gold digger na dyan nga Jacob. Saan nagbaling nga gold digger? Kapot adamot na talgid nga trabaho na. Saan nga kas kinileo ang istambay? Ala, kada siya at ano kasta? Problema. Datatang ginanang mo. Problema mo tinatasa ka. Best friend ka. Hanga bali, Odette. Tasang ko doon nga ulit ang tinaramid ko. Kensanak doon nga agbidtot nga gayat. Oo. Tagayat kang gini Jacob. Baring nga. Kit ni Jacob. Ako girlfriend na. Nagbatbata kami. Nagsina kami kini Leo. Nagsina met na Jacob kini Fanchi. Kit na siya ta. Nagtalnamot na biyag mo. Nga po kinayat. Bareng, no saan kantong nagsagaba man rin. No manin tawagan nak ni Jacob manong nemi kumustain nak. Aging gang inawis nak manong nemi ag-dinner kami iti karabian ti Friday. Imanugot ak met manong nemi. Sakbay ti alas 5 iti neta nga Friday. Agad iti akon. Uy, adalagit date mo ha, Lourdes? Undet, ag-dinner kami kini Jacob. Kaya kastoy sa maniti na pasamak yo. Kinileyo idi. Nag-dinner kay edi, di ba? Ija matanti ng ibagaan ni Leo panagayat na. Istorya amat kalpasan idi. Nga sikat naggastos. Ngimita, nilakid Jacob naggastos kabot at trabaho na. Iso nga baliktad. Kabaliktad na ni Leo. Okay. Tanangam. Ang kapot kasugsugat pa lang tapusom ngat kayat mo nga maimbagan nga dagos. Taad na mga nga dagos. Tamangan, nagbidtot ka, baka naunag na sugat. Iti maisugat yan tapusom. Very gentleman ni Jacob manon nemi kad na nagsakakasasarita. Uri dyak kumakayat ti umisem, mapaisem nakmanong. Dada na kita na makaisem ng istorya na. Inimas ko tinangan, ken gabuta sa aming nga naibus, pinabungon mi, yawid mon, tapno maraman mat datatang ginanang mo. Agamanak tapinat kam di hawis ko. Baliwag to tumay di balay yo. Uno sikat tumay di balay. Ope ko maumayag di balayo. Kaya di ko na ninanang. Di mo atan maulit kumay dito ko na na. Isan di ko umayag di balayo. Ano kayat mo, sikat umay di balay. Kumusta kayon kinilayo? Idi mamamu ka Jacob. Rinugya ko nga linipat suna. Kaya na kayo mat ka ni Vanji, kumusta kayo? Awanin. Awang komunikasyon yun? Awanin. Saan nga tumatawag? Haan, ketsi ka. Abe ko man tumawag ka. Kit na kayo kinilayo. Tago nakaroon nga Jack, pulos makontak suna idin. Manipod di na mamuka. Awanin ti pambarak pa yung kontak yung kuha na. Di mo kaya na makontak, tapno masingir mo kumaya. Mati kasuratan, ng imutang suna. Kung naman na natulungan na, hindi problema. Huwag gaya niya. Masapon mo. Uri, jugudwa na lang kuma. Utangik, bayarak tumad lang. 25,000 pesos. Kita ka din? Hanin awanti, nakasagana. Mabaling magmayroar ti ATM ti 25,000. Dumagastan doon. Agpeso, Jacob. Wen, basta ka mailak. Itad ko ka. Ngim utang Wen, utang. Maroy no, bayadam to. Uy, siya ti umutang, tamo nagbayad. Sige.
Masapol tang ti kasuratan. Apipela ta kasuratan. Inig ka nagpeso di 25,000 manong makamok na namang remedyo iti kagudwa ti 50,000 nga utang ko iti Bombay. Tapno awanan ti problema. Tapno may katan nga may pinsan nga day dyan nga leyo ti problema. Intulod nagditi balay, manunemi, pinastrek ko pa hilaeng. Takayat na kanong tagkape. Nagsalsal kita ta kinitatang ko. Agkatsukaranda manong. Hindi ko nagpakada ni Suna. Yan tangin adak mo ditohin. Ditohin nga ibagakeng ka. Tirantak no kasta pasyaran ka. Tibagam ko ba? I love you. Jacob. I love you, Lourdes. Anong artis ang bat ko? Kat I love you to ko naman na. O sa anak pa sure? No saan ka pa sure? Di adalim pa lang muna. Narikitag darasutos di ko. Napadasa ko, tinagbidot. Saan ganito ang bidot na siyak dayatem, Lourdes? Ikarikan ka. Sa anak nga dagdagan na, uy, makaura ya. No problem. Iti sumarunong alawas, manunemi siya nga napukaw ti kami nakasyon ni Jacob. Aging kang iti may sang malem, manunemi, iti rumuara kong ti bisina, imbaga kanyak ti guardia. Ma'am, abay, at agur-uray kang ka. Sino? Leje, oh? Babae? Siyak ti masapol na? Uy. Hindi ito masadagan ti babaeng ito tuduman ng name ti guardia. Hi, good afternoon, ma'am. Good afternoon. Masapol na ka, no? At ako manas ka nang ibagakan ka. Sa dino kahit mo pagsalitaan ta. O rin siya. Umadayo talabas ito. Si Murotak. Dito itan. Asino ka? Siyak ni Vanji? Vanji? Ti girlfriend ni Jacob. Girlfriend ni Jacob o no ex-girlfriend ni Jacob? Nobya nakmanin? Gabutan nagsinubyanan kami. No saan na pa nga naibagakin ka? Siya kung may mangibaga. Ken, no kas pagarikan ta, saan na nga takamaten, o no saan na nga malaki pangibagakin ka? Sigantot magsalutsutin, no? Pudot ko na. Kaano pa nagsinubyanan nyo? Di kalman. Nag-date kami. Siyempre, nag-date kami no ko agad mapang kami ti hotel. Awan ti turid kong mangibagakin ni Lourdes ka nagsinubyanan ta ko nana. No problem, dahil ako bam ta siya kung ti mga paan mangibaga. Inaktorahin so na jubisinan ta ko na. So imayak tap na ibagakin ka na nagsinubyanan kami kini Checo. So nga, gubdam kumanti komunikasyon nyo. Kahit nung pagkarigan tahan ng anugutin, masapol na siya tutong palam. Kaputa siyempre, hanap awang peti nagunod kang ni Jacob. Pinootangan na ka ano. Baka kahit na agabrut, kahit na siguro maramanan ka, maramanan na ka, sana kang tubaybayan. Tapos maabrut na yun, 25 pesos nga. 25,000 pesos nga intend na ka. Among amin di kita. Among amin na. Gabot yung bagang amin ni Jacob. Iso nga, Lourdes, saan ka nang mangnamnama kang kuha na? Ngayon nakas pagarigan, takayat mong itad mo pa iti bagim, kasukat iti 25,000 pesos, di okay lang. Ngayon balagang ka. Baybayan na kat numatlahin.
Gabutawon sa baling nga patpatek ni Jacob no sanga siya. Nadagsan ti barukong ko nga nagawid dito'y balay manon name. Tsak magkarod kayat nga tawagan ni Jacob. Tapno salutsutek no pudno timbaga na nga babae. Amo na magahim ti amin. Nga inikanak, edi 25,000 pesos. No awanin ti kami ni kasyunda, api nga muna ti amin. No saan gang peso nga nag-date da kit na hotel da, api amo na ti amin. Ay nagpapaspasama kang ka, Lourdes anak. Tatang, ag problema ka kadimanin. Problema ang kadimat lang da nga Jacob. Agpatpada da ka ni Kinileo. Sa bali ni Leo, sa bali ni Jacob, tatang. Ni Leo kit gold digger. Ngem ni Jacob kit saan nga gold digger kapota supek kit na ng tid kanya ti kwarta. Ngem, nagsinublanan ta ka no, iti girlfriend. Katawan ti maramid mo anak. No saan nga ni Jacob ti parakeng ka. Kaya't may matlakard kumang isuna. Nada ako ni ti kwartok manong nemi iti agring ti cellphone ko ni Jacob ti sumungsok. Ti tawag. Hello? Hi. Kumusta? Kastoy. Nakadagdagsan di barokong ko, Jacob. Husto di ko nada. Imbes ko mga malaingan, maimbagan, di sugat. Iti pusok nga aramid na diyang alayo. Ngam saan? Umununag, sumaksakit, ngumut-ut-ut. Gabuti aramid mo, Jacob. Ay, tikit mo, so, mading aramid ko. Nagsinubli ng kikinivanchi. Saan nga peso data? Nag-date kayo sang gani? Hindi kalman? Saan kam nga nag-date? Nga may nakdinanon iti opisina, iti sangot iti opisina. Nasadya nga yung baga ng sinublianan kami. Ngayon saan ko kakayat? Tasaan ko kakayat suna. Naghutal kay gano? Saan nga po nun ito? Api nga rin amo natin may 25,000 ng mo kanyat. Nayustoriyak keng kuana. No sa sino ti babae nga nangisukatak keng kuana. Imbagak, tinagan mo. Sa tinoko mga opisina. Naibagak, nga tinulungan ka. Iti problema makwarta. So nga naibagak keng kuana ti amin ti kasya. Hanggang mo na nagpahot nga nagsalita ti kalman. Sa anak nga tayo lalaki. Ngano insina kon. Saan to mapasamak ng sinublianan kami. Kabuta siyak din ang isina keng kuana. Ken saan ko akayat tikas keng kuana. Hanga mapmapnek. Nukas ta? Saan nga po no timbaga ni Vanji kanya? Saan, Lourdes? Siyak ti Patjem. Patjem na kuma. Ngem ulit-ulitan manong nemi ni Vanji ti tumawag kanyak nga mangibilbilin nga isinak manong nemi ni Jacob. Kasano nga baga mga isinak kilawat pet relasyon mi? No sa mo ang isina, adaywam kanod. Adaywam. No tumawag sa mong sumbatan. No may nakapaspasarin sa mong sangsanguan. Sa sino ka kung mga mangibagat kahit ko ang aramidan. Awan ti karbenam nga mangdiktar kanyak no anyat kahit ko ang aramidan. Ngayon may patpatagbukan ni Jacob, when? Ngayon saan ko ba sinumbatan? Kaya tapno sumarteng kan. Ranta ko nga sumbatan ni Sona. Kinunak manong nemi, tapno sarding. Abag sumit manong nemi nga umawag ni Jacob. Busy when? Busy. Gabukin ni Vanji. Saan nata ang kasardingan da nga babae, Jacob? So natin na siyat sakit magsinublianan kakengkwana.
Saan nga datat solusyon ti problema, Lourdes? Anong solusyon na? Aklunan na. Kat ijayak ang dangos keng katikasar. Kat ikasar ka. Sumarding tunda dyan nga vanji no kasawatan. Nga ta? Sakto la sumarding. No kasawa kayon ko na. So aklon na kun. Tagkasartan. Jacob. Ikatamtan niya mga panagduha-duham. Padyam nga sikakin siyak tinikari. Saan nga may karikan ka, Jacob? Saan ako ng virgin? Saan nga rin at napatag? Tinapatag kat ayatin kakin ayatin nakmit. Taday ka di pala nga layo ti patpatag mo? Saan kung nga patpatag no kagurgurak? Sikaitan ti patpatag ko, Jacob. Sikaitan ti patpatag ko. I love you. Inidumteng di Domingo manunemi imaydan ng asawa ni Jacob dito'y balay. Kahit na magsariraan min no kaano, sa dino, kahit kasano. Natulag ti kaaldawan na isagana ti amin manunemi, ken na ipublish pa yan ti newspaper at tapin na i-upload iti Facebook o social media. Tumawag manin ni Vanji. Pakitang tao, agipopos kayo, saan tumat ngagpaypeso? Haan nga mabaling agipos ka, ti saan ngagpaypeso, Vanji? Sikat imang dagdagdag kata kami, tapno, agkasar kami. Ngayon saan nakakapod nung ipatpatig ni Jacob? Asawain na kaman, agasawa kay tuman, nga magsisinara kam to. Naglagi pa, nalalaingak ngam ni, nalalaingak ngam si ka. Adadan to nga imasen nak ni Jacob, ngumiti siya. Sumardeng ka kuman, Vanji. Sumardeng ka kuman. Nagkalay sa kang ngarod manong nemi kat siyempre kas nagtulagan mi dito'y balay, tinagdanaan mi. Inisidong dananang kinitata. Tadamat pa, di kakabsat ni Jacob, manong nemi nga kadwa, di kitaganak kang kuwanan. Katkas na unang tiragsak na tatang kinanang tanapasamak nga saan lang nga di panangyawid na kanyak ni Jacob iti kaadak ti balayda. No di kat inyawid na kun gabot agasawa kami. Manipod bit iti agasawa kami manon nemi saan maten nga nang disturbo pa'y ni Vanji. Inawat na nga talagan na saan nga isuda kay ni Jacob no di kat na kami itinagkatuluyan. Naadaan kam nga dagos, manunemi ti anak, kalpasan, tinasuro ka makatawen, nga panagdan namin, tanasikukan nak nga dagos. Wan manong, awan ti problema, gabot agtrabaho kami ngagpadpada at damat dananang kinitatang, nga mga iwan, iti anak mi. Kadag iti anak mi kunak. Takalpasan ti duwang atawen, si maruno ti may samanin nga anak, lalaki, babae, ken lalaki. Talungan nak manong. Awanin ti damag ko pa'y manong nemi, kini Vanji, ken astamat na nadangawan damag ko kini Leo. Dahito nga ron ti pagkasalitak manong nga kasli di kalmalay nga napasamak. Yung sumagmunong nga tawen nga nangirugi, dahito yung pagkasalitaan. Kinagyaman nag-unay, ti anus mo nga nangibasa, kit sapay kumat, at damat ni batik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag, kanagin ipadak nga nagdingag, kanagbuya, more power to your program. Ito nga ron tagyaman nga pagkayam mo, Lourdes. Thank you, Lourdes.